ng ating pinagkakatiwalaang family at integrative medicine specialist. Welcome po natin, Dr. Irene Lim. Good evening and how are you? Good evening, Eli, and also to our listeners and televiewers. I hope you are all in good health and good condition. Mapagpalang gabi po. Ngayong gabi ito, Doc, pag-uusapan natin cough o ubo. Very common, pero gaano nga po ba ito kaseryosong kondisyon? Okay, so maraming tao ang hindi nila alam kung ano ang reason, bakit ba tayo nauubo, di ba? Yes. Kasi yung cough ho, it is something na hindi naman natin sinasadya, no? So, it is because ano po yan, reflex reaction ho yan ng body para tulungang i-clear out yung ating throat and pati na ho yung airway natin sa kahit na anumang irritants, mucus, or any foreign particle na nakakapasok ho sa ating respiratory tract. So ito ho ay natural defense mechanism ng body to keep the respiratory system clear and functioning. So reflex ho yan. Kaya minsan kahit nga pagod na pagod ka ng umubo, hindi mo talaga mapigil as long as may nase-sense ho siya doon na foreign body and kadalasan mucus, di ba? Oo. Pag sinabi natin, Doc, na mucus, parang plema ba yan? Ganon? Yes, exactly. Yun na yun, no? Okay. Anong klaseng ubo? Pare-parehas lang ba? Kasi di ba, Doc, may cough na nakasanayan na natin na kapag nga po nagkakaroon ng parang nasamid ka, mapapaubo ka na rin, di ba, Doc? Or yung yes. nung nakaraan naman, napag-usapan natin, whooping cough. 'Di ba? Yes. So may mga nauubo rin naman dahil sa paninigarilyo. Okay. So, kahit ho cough lang yan, marami hong klase ng ubo, no? So, pag sinabi ho nating acute cough, yung ubo ho is only lasting for less than 3 weeks. So, kadalasan ho yan, self-limiting, so meaning kadalasan viral, no? So pagka viral ho, walang masyadong mucus or secretion at kusa ho yang gumagaling by itself in less than or 3 weeks only. Then we also have subacute cough. O ito ho medyo longer, no? Okay. 3 to 8 weeks. So ibig sabihin hanggang 2 linggo, no? And ito ho, pero gradually naman ho ito na nag-i-improve over time. But if it is longer than 2 weeks or ayun ho, no? So magiging chronic cough na ho ito. Kapag no? wala talagang humpay, Doc, hindi pa rin na gumagaling kahit na umiinom na ng antibiotic. Yes. Sorry, hindi ho 2 weeks, 3 to 8 weeks. So bali hanggang 2 months, Okay. no? So, pag more than 2 months na ho, ibang usapan na ho yun. Meaning, there is already an indicative, may underlying health condition na ho yan. Either may hika na ang pasyente, allergies, pwede rin hong GERD, or COPD kung chronic smoker ang pasyente, and also pneumonia. Ang ano lang dito, sa kahit na ho anong klase kasing cough, okay, acute, subacute, chronic, at yung sabihin na natin dry cough, wet cough. Sa panahon ho ngayon, kailangan natin magpa-check up. Unlike before pandemic ho, okay lang, no? Pero simula ho nung nag-pandemic tayo, kailangan hong ma-auscultate lahat ng may ubo. Para humalaman kung may pneumonia. Because uso ho ngayon, unlike before, hindi masyado hong common yung walking pneumonia na tinatawag natin. Kasi ho, merong walking pneumonia na walang ubo. How much more yung may ubo? No? Ibig sabihin, may pulmonya, may mga tao hong niwala nga hong ubo, di mas high risk po yung may ubo ka. No? Because among all the other respiratory diseases, hika, bronchitis, allergic reaction, ang pinaka-deadly ho of all is pneumonia pa rin. Whatever kind of pneumonia it is, deadly ho yan and fatal. Now, let's go back. So, meron din ho tayong tinatawag na dry cough. Pagka dry cough ho, walang plema. Okay. So, ang nararamdaman ng pasyente, tickling, scratching, yes, itchy throat, without any production of mucus or phlegm. Common ho yan pagka viral, Malamig ang panahon. allergies, or irritants.
Meron din ho tayong productive cough. Yan ho yung may phlegm. Merong expulsion of mucus or phlegm galing sa airway. Dito ho pumapasok yung bronchitis or pneumonia. So usually pag pneumonia, productive cough. So may mucus or phlegm, no? Ang bronchitis and pneumonia, ang bronchitis one step ano lang yan ahead of pneumonia kasi yung inflammation and infection sa bronchitis nandoon pa lamang sa bronchi or bronchioles. Pero bumaba ka pa ng kaunti, lumalim ka pa ng kaunti, ang susunod ho dyan is already alveoli or air sacs, which is pag umabot doon sa kadulot-duluhan ng ating lungs, pneumonia na ho yan. Delikado syempre, na. oo, delikado na. So, ibig sabihin, yung iba kasi, pag may bronchitis sila, sasabihin nila, matagal na ako doktorang diagnose na may bronchitis. How sure are you na yung bronchitis mo hindi bumaba sa iyong alveoli or air sacs to become pneumonia? So, wag hong kampante ang may mga hika, bronchitis, kasi napakadaling bumaba niyan sa ating air sacs to become pneumonia. Nocturnal cough, ito ho, nagwo-worsen yung ubo at night. Kadalasan ho ito may postnasal drift, no, or asthma or GERD, no. So kaya ho pag halimbawa first sign nagkaroon tayo ng sipon or runny nose, mas maganda ho gamutin natin agad ng sabihin na nating decongestant or yung mga saline solution to clear the nose. Why? Pag nahiga ho kasi tayo, yung postnasal drip, yung secretion ho doon, pasintabi ho sa nag-dinner, sandali lang ho yun bumaba sa ating throat. So kumbaga yung mikrobyo doon sa likod ng nose mo, pag nakahiga ka kasi yung pull of gravity, babagsak ho yun doon sa ating throat. O di yun, papasok na ho yun sa ating bronchial airway. O magkakaroon ka na ng sari-sari hong infection, uubuhin ka na. Kaya maganda, postnasal drip pa lang ho, sipon, gamutin na ho para, yes, hindi na ho kayo maubo, no? And syempre, yung tinatawag nating whooping cough, yung wala hong humpay na pag-ubo, ayun ho, medyo, although rare naman, medyo nagkaroon lang ng kaunting exacerbation for the past few months, but controlled naman ho siya. So whatever kind of cough it is, sabihin na natin pag more than 2 months nga ho, there is already an underlying cause. But for me, wag nyo na hong pahabutin ng 2 months. Kasi ho, ang dami-dami hong tao ngayon na hindi alam, lumalakad, nagtatrabaho, pero ho, may walking pneumonia. That is the reason why I am always inviting everybody, kahit wala kayong ubo, wala kayong nararamdaman, magpa-check up ho kayo. Kasi ang paborito nitong yung mga elderly ho, tsaka diabetic patient. Kasi bagsak ho ang immune system, sandali lang ho kapitan ng pneumonia, ang walking pneumonia. And mas marami hong nadidisgrasya sa walking pneumonia kasi walang symptoms, napapabayaan. By the time na pumunta ho sila ng ospital, it's already too late kasi sira na ho yung heart, bagsak na yung oxygen. While yung common na pneumonia ho, which is community-acquired pneumonia or hospital-acquired pneumonia, yun ho yung may simptomas. Inuubo, may plema, nilalagnat, bedridden. Mas naaagapan ho yan kasi ang pasyente, masama ho ang pakiramdam, talaga hong magpapacheck up yan. Mas aware ka di ba? Mas conscious mas aware Dok. ka. Yes. So hahanap ka ng treatment, di ba? While si walking pneumonia, very, very tricky. Okay ka ngayon, bukas naghihingalo ka. Kaya usually ho, mas maraming namamatay sa walking pneumonia. And yet, people are so complacent about walking pneumonia. Minsan, if they feel good, kahit sabihin mo nang may narinig kang crackle sa likod nila, hindi ka nila susundin na mag-treatment na. Tapos babalik sa clinic pagka ako naghihingalo na. What can we do pagka it's already too late?
kahit ho ospital for intubation ka na, wala na rin hong magagawa. No? Ayan. Okay. So, mahalaga talaga na ina-apply natin, Doc, yung prevention is better than cure, 'di ba? Agapan Yes. nga po natin, ugaliin po natin na magpakonsulta sa ating mga pinagkakatiwalaang espesyalista. Yung regular check-up, annual check-up na sinasabi, importante, invest in your health talaga. Anyway, Doc, para nga po sa mga gusto pong magpakonsulta sa inyo, ang inyo pong clinic address and hotline number once again. Okay. I would like also to remind people na on promo pa rin ho tayo for the detox program. So, bali ho, buy 2+1 pa rin ho tayo. So, ito ho yung mga in-extend namin, no? So, if you buy 2 detox, 1 vector scan or 1 day blood cleansing ang free ninyo. Or if ang binili ho ninyo, 1 detox, 1 day blood cleansing, si vector scan ho ang free ninyo. Also, para ho dun sa mga taong gustong lumakas, gumanda, at ayun ho, bumata. If you want to look and feel 5 to 10 years younger, meron ho tayong anti-aging protocol. So, ang deal ho natin dyan is 5+1. Buy, o mag-prepaid ho kayo ng 5 session, yung pang-anim nyo ho is free na. And hindi naman ho tayo dito after lang sa outside physical looks. Kung hindi ho, napakalaking bagay ho kung ang ating cells inside will be several years younger. Kasi functionally ho, syempre ho, mas healthy tayo pagka bata pa ho yung cells natin in all aspect. And of course, yung atin hong high-dose vitamin C, still open pa po ang discounted amount, no? So, hindi ho kaila sa atin ang vitamin C ho, high dose, nakakapagpaganda, nakakapagpino ng skin, nakakalakas. Aside from that, meron po siyang antimicrobial effect and anti-cancer property pagka ho given in high dose and injectable form, no? So, i-prepaid nyo na ho yung tatlong yan and para hindi kayo mapagsarahan ng promo. Yung free check-up po, pwede nyo pa rin i-apply if you bring a friend, pwede ho ninyong ma-free yung check-up ninyo. And for our YouTube and share and subscribe po. I-type nyo lamang ang Dr. Irene Lim. Ayan, pwede nyo hong i-search dyan yung mga na-miss out nyo hong episode. And also sa mga gusto hong magpa-check up, tayo ho ay nasa Unit 1101, Clinica Medica 101, Centuria Medical Makati. Our hotline 8546-9412, 0922-875-2899, 46-9412, 0922-875-2899, 0919-995-6168. Alright, usapang cough, mga uri pa lang ng ubo yan, ano? Aalamin nga natin kung ano nga pong pinaka main cause at kung sino po yung at risk dito sa ating pagbabalik dito pa rin po sa programang Lunas Extension sa DZRH at RH-TV. Po natin ngayon, cough, para nga po sa mga kakatune in lamang, kanina na pag-usapan natin, Doc, ano, kung ano-ano yung mga klase ng cough na pwedeng dumapo sa atin. Pero ano nga po ba, Doc, yung pinakadahilan? Kasama ba dyan yung pollution, yung panghihina ng immune system natin na kapag ikaw ay laging puyat, madali ka nga pong kapitan ng sakit, lalong-lalo na ng ubo. Katulad rin po ng sabi nyo kanina, di ba, yung mga elderly natin, Doc, at Yes. yung may diabetes. Yes, no? So, pinaka-common sa lahat, of course, pag may infection, no? Respiratory infection, like virus. Kung virus ho, you will have common colds, bronchitis. Pagka bacterial ho, more on pneumonia and bronchitis, no? Yun ho ang pinaka-common. And kadalasan ho, pagka virus, wala kayong secretion. But pagka naging bacterial ho, ayun ho, medyo may mucus production or phlegm. Now, i-correct lang natin yung maling concept minsan ng mga matatanda na sasabihin nahinog na yung sipon mo kasi hindi na watery, sticky na. Mali ho, no? So, ibig sabihin ho, aside from viral, nauwi na ho sa bacterial infection yung sipon ninyo or ubo ninyo. Lumala na, kumbaga, Doc. Yes.
Oo, kumbaga naging yellowish na or greenish na ho yung phlegm ninyo or Aha. secretion, that is the time na dapat ho ngang mag-take na kayo ng antibiotic. So, doon ho, mali ho yung kasabihan, no? So, mas viral ho yan pagka wala pa hong sticky mucus production. Now, pwede rin hong magkaubo yung may mga allergies. Mm-mm. So, pag allergy kasi, pag na-expose, ito naman yung may mga exposure sa pollen, dust, mold, or yung may mga pets, no? Yan, nakaka-trigger ho yan ng allergic reaction. So, uubuhin din ang pasyente. Kasi ho, gustong i-clear out ng respiratory system natin, yun, yung mga pumasok hong molds, dust, gusto niya hong i-expel out. Kaya, ginagawa niyang paubuhin ang pasyente. Asthma, sa asthma naman, ang problema, di ho ba, pag may hika ka, uubuhin ka rin, Mm-mm. kasi ho, inflame and nagnanarrow yung airway. So, kumikipot ho yung daanan ng hangin, so therefore, uubuhin ng pasyente. At ang ubo ho ng may asthma, may wheezing sound na kasama. Yun ho bang halak sa Tagalog, no? Tsaka kapos sa hininga. So may shortness of breath. Hindi naman ho lahat ng umuubo may shortness of breath. But sa kaso ho ng hika, ayan, kapos sa hininga po yan. Mhm. Konting Also, salita pa lang nila, Doc, kapos na no? yes, hinihingal na ho, no? And, eto, hindi alam nung iba, GERD. Yung may GERD din ho, no? Sabihin na nating gastroesophageal reflux disease. Ibang system naman to sa digestive system ito. Paano ho ito magkokos ng ubo sa pasyente? Kasi kaya kailangan ng may taong may GERD, medyo mataas ho ang unan. Mm-mm. Kasi nga meron kang reflux ng acid galing sa stomach mo, aakyat ho yun sa esophagus. Now, ang esophagus ho natin, tsaka trachea, lang ho yan, parallel ho yan. So, pwede hong yung acid sa esophagus, pwede hong makalipat doon sa trachea, causing coughing, no? So, ayun ho, kaya ingat sa may mga GERD, no? Sabi nga natin last time, di ba, pwede ring mag-aspiration pneumonia yung may GERD, Yes. no? Acid nalilipat ho sa respiratory. And of course, syempre may mga COPD, yung chronic obstructive pulmonary disease. Syempre ho, pinaka-example dyan, emphysema. So yung may mga chronic smoker, mga 1 to 2 packs a day. So yung lung tissue ho, hindi na masyadong expandable. Actually, ang hinga ho ng ganito shallow lang kasi hindi na masyadong nakaka-deep breathing ito dahil hindi na ho na-expand masyado ang lungs. Mhm. So, inuubo din ho yan, no? At saka yung may mga umiinom ho ng pang-high blood na ACE inhibitor ang family ng gamot na iniinom. Ito ho yung ang mga dulo pril, captopril, enalapril, ayan. Basta ho pril, ACE inhibitor ho yan. Nakakakos ho yan ng ubo. To some. But to some other people, hindi naman. Depende ho sa kondisyon ng katawan ng pasyente. Kumbaga hiyangan din, Doc. Hiyangan din. Siyempre, kung inuubo doon, mapipilitan kang palitan yung pang-high blood niya. And sabi mo nga kanina, Eli, yung environmental factor tulad ho ng amoy ng sigarilyo, usok, pollution, yung mga strong odors galing sa mga pabrika, ayan ho, nakakakos din ho yan ng pag-ubo. And yung na-mention natin kanina, simula postnasal drip, pagka-excessive ho yung mucus, bababa ho yun doon sa ating throat, causing coughing. And syempre, whooping cough, although bihira naman na ho ngayon, and yung may lung cancer. Pagka ho lung cancer naman, yung ubo nyo ho, talagang matagal na. Na kung ano-ano na ho ang gamot na ginamit ninyo, hindi ho maalis-alis. Yan, sign ho yan ng may lung cancer. And let me remind you na ang lung cancer ho, hindi yan basta-basta nakikita sa chest x-ray. Kailangan ho dyan CT scan para makita yung bukol. Lalo na ho kung ang ubo ninyo, matagal ng ubo, nasamahan pa ho ng fresh blood. Pagka may fresh blood ho, dalawa lang yan. Either may TB ka, cavitary PTB, or lung cancer. So, pareho ho yung inuubo, pareho hong may fresh blood yan. So, kailangan nyo ho talagang magpa-check up dyan
yan para ho ma-address kung ano man ang root cause. Okay. Pero ano nga po ba, Dok, yung mga posibleng komplikasyon naman na mangyari sa pasyente, kung sakaling mapabayaan, hindi binigyan ng pansin, hindi agad nagpakonsulta kasi inisip na, ubo lang yan, normal lang yan, di ba? Dati-rati rin naman ako inuubo, ganyan. Okay, so number 1 na ho, babagsak yung katawan ng pasyente because of disrupted sleep. Yung hindi ka ho makatulog ng maayos gabi-gabi. Correct. Dahilan ho sa pag-ubo. Malaking bagay ho yun kasi yung immune system nyo hindi na nakakabawi. Nagre-recharge ho tayo ng ating chi or lakas through sleeping. Kung wala na hong quality sleep, that will lead to fatigue, then irritability, and syempre ho, yung output ninyo during daytime, bawas, no? Exhaustion, pwede ho tayong dumating sa point na physically exhausted na talaga sa kauubo and magkakaroon na ho ng mga muscle strain yan. Secondary infection, no? Nagkakaroon ho ng nawi-weaken na ho ang immune system. So making the individual more susceptible to secondary bacterial infection. Yun nga ho ang sinasabi natin na sa simula, yung ubo, viral lang naman nagsimula, which is self-limiting sana yun. Kaya lang ho, kadalasan, dahil weaken na yung immune system ng pasyente, dahil paulit-ulit na ho yung viral infection, nag-i-invite ho yan for secondary bacterial infection, which is kailangan na hong gamitan yan ng antibiotics. And pag kailangan na hong antibiotics, hindi ka naman pwedeng mag-self-medicate kasi hindi na ho nakakabili ngayon ng antibiotic na walang reseta. Meaning, kailangan nyo talaga magpa-check up. May mga pasyente din hong nagkakaroon ng rib fracture na pipilayan ho dito sa mga ribs. Sa sobrang ubo? Sobrang ubo. Oo. Wow. Kasi diba yung ubo may pressure yun, di ba? Oo. Ilang beses kang uubo. Kung halos buong maghapon umuubo ka, yung may katawan mismo pagod na. Na rib fracture ho, no? And bukod ho doon, meron ding pag sudden drop in BP, nakakabagsak ho ng BP lalo na pagpapuntang sepsis na due to bacterial infection, nahihimatay ho yung tinatawag nating syncope kasi ho babagsak ang BP. Pagka ganun ho, tandaan nyo yung mga nahihimatay, kailangan nyo hong pahigain ang pasyente para ho makarecover ng consciousness, para ho yung blood flow umagos papuntang ulo. Kasi ho pagbagsak ang BP, yung pull of gravity ng blood nandoon ho sa lower extremities. Kulang yung blood supply sa head. Kaya nahihimatay ang pasyente sa low BP. Kaya pag pinahiga mo yan, magugulat ka, nagigising ang pasyente, no? So, nakaka-aggravate din ho ito ng may hernia, yung may mga luslos. Yes. So, nawo-worsen ho yung hernia or nagkakaroon ng bagong hernia dahil sa pressure ho ng pag-ubo. And of course, meron ho yung social and emotional impact. May negative impact po yan sa ating social interaction sa ibang tao. Siyempre, nakakahiya, ubo ka ng ubo. Sa work performance, hindi ka ho masyadong nakakapagtrabaho ng maayos. And minsan ho, that will lead to embarrassment and frustration. So, kailangan ho talagang i-address yan. Wag na hong palalain. No? Speaking of address, Doc, papaano nga po ba natin tutugunan or lulunasan itong cough, 'di ba? Dahil may mga nadadaan sa antibiotic, pero kapag yung malala na talaga, sabihin natin acute na, chronic, 'di ba? Umaabot na ng 2 hanggang 3 linggo or more than that, ano po yung maire-recommend nating gamutan? Okay. So number 1, for prevention muna, syempre avoid smoking. Hindi lang smoking, second-hand smoke. So, ibig sabihin, kung yung asawa nyo naninigarilyo, pati ho kayo, damay doon. Passive smoker kayo. Kailangan nyo gumawa ng paraan na hindi nyo ma-inhale yun. Syempre ho, kailangan ng good hygiene, lalo na ho pag panahon ng flu and ubo, always wash your hands because of droplet infection. Siyempre ho, maintain a healthy diet. Yung pagkain ho ng masusustansya tulad ng gulay, prutas, importante ho yun. Wag ho puro junk foods and puro delata, no? Exercise regularly. Siyempre ho, yung exercise ho, nakakaganda ng lungs natin. And kung may allergies ho kayo, kailangan nyo hong i-address yung allergies. And yung mga indoor air quality ho, pagka wala hong magandang
ventilation. Kailangan nyo hong iayos yan, no? And ayun ho, kung may mga kailangan ho ng respiratory etiquette, ibig sabihin ho, yung pag-uubo, ay mano ho magtakip Magko-cover, ng di ba? mouth. Oo, meron ho kasi minsan yung biglang ubo, hindi na ho nakakapagtakip yung pasyente. Ugaliin hong mag-cover ng mouth and nose. Tsaka ho yung tissue paper, kailangan ho i-dispose ninyo yon properly sa waste o garbage can, no? At yun po, may mga, hindi na ho uso ngayon yung towel or panyo na doon ho kayo magboblo. Kailangan ho tissue kasi ho, pabalik-balik ho yung pag-handkerchief kayo or ano, hindi na ho valid yan. Kailangan ho tissue, then tapon ho sa tamang lugar. For treatment, whatever is the cause, syempre ho, idadiagnose na kayo ng doktor, kailangan ho i-address. Tulad ng mga paggrabe hong ubo, kailangan natin ng mga cough suppressant to control yung ubo mismo. Expectorant, yun hong mga tulad ng guaifenesin, no, pang-loosen ho ng phlegm. Yung cough suppressant pala, ito ho yung mga may codeine and dextromethorphan. Ano yan, Doc? Parang oral medication din siya? Oral, oo. Kasi minsan aside from the root cause, which is the germs, kailangan lang natin isuppress yung simptomas kasi nga nakakapagod hong umubo. Yes. Antihistamine, pagka ho yung ubo ninyo, may allergic related. Kailangan may pangangati na lalamunan. Yes, antihistamine, kailangan yan. Bronchodilators, pangbuka ho ng airway para sa ang mga cause ng ubo, hika. Corticosteroid, ayan, panghika din ho yan pag severe yung infection. And kailangan ho ng hydration ng pasyente. Aside from oral water daily intake, kailangan ho makomply nyo yun. Pag talagang matindi, kailangan ho ng IV fluid ng pasyente. Sineswero ho para ma-hydrate yung cells. Pag hydrated ho kasi ang pasyente, madaling mag-expel out ng phlegm, no? Humidifier, kung kinakailangan ho ng steam inhalation ng pasyente, very effective po yan. And yung mga throat lozenges, nakatutulong ho, but of course, it is just a temporary relief. No? So, aside from the antibiotic, of course. Opo. Pero sa clinic po natin, Doc, paano nga po ba natin didetect early on kung candidate tayo sa iba't ibang uri ng cough? Ano po yung mga procedure na makakatulong sa mga pasyente? Okay, so siyempre ho, vector scan. Unahin natin yan kasi doon pa lamang ho, kahit wala pa kayong ubo, kung nandyan na ho yung infection leading to coughing, mapipick up na ho ng vector scan yung kung anumang bacteria, virus, or allergens ang nasa katawan ninyo, pick up na ho yan. So we can already treat yung underlying cause para hindi na ho kayo magkaubo. Now doon naman ho sa may ubo na, no? Siyempre ho, yung detoxification program natin, nililinis ho yung colon, garbage organ of the body, liver, gallbladder, yan ho ang root cause ng halos lahat ng sakit. Kidney, tinatanggal din ho ang mga bacteria, virus, and also chemicals. Now, ang isang importante doon, yung colon ho. Why? Colon and lungs, sister organ ho yan sa traditional Chinese medicine. So you cannot make the lungs healthy if your colon is dirty. So yung mga tao hong constipated at hindi regular ang bowel movement, mahirap ho o matagal gamutin ang lungs nila. Either it is pneumonia, either bronchitis, asthma. Kailangan ho, colon is clean. Kasi ho yung pathway niyan sa mga meridian points, magkaano ho yan, konektado ho. No? Sister organ po yan. And aside from that, pag malinis ho ang liver, gallbladder, lahat ng organ sa katawan, syempre ho malakas yung immune system natin. Now, ang liver ho, meron ho tayo dyan na immune system which is the Kupffer cell. So pagka ho malinis yan, mas maganda ang laban natin. And of course, yung blood cleansing ho, syempre ho, dyan tumutulay yung mga bacteria, virus, spreading all over the body. Malilinis ho, mawawash out ho yung blood natin, patay ho lahat ng mikrobyo, pati mga allergens ho, mawawash out natin, which is yun ang cause, di ba, ng
ng mga pag-uubo, whatever is the condition of the patient. So maganda ho ang circulation natin, hindi ho sticky yung blood. So pag ikot ho niyaan sa katawan natin, maganda ang circulation, maganda ang oxygenation. Ang oxygen ho kasi natin, ang blood, 7 times delivery ho yan from head to toe sa isang oras lang. Pero ho, pag madumi yung dugo natin, which is andyan lahat ng bacteria, virus, allergens, chemicals, malapot ho ang dugo. Pag umikot ho yan, hindi niya maaabot yung 7 balik from head to toe. So yung pa lamang ho is already a problem because yung oxygen supply niya ho from the brain downwards, hindi ho enough doon sa need ng katawan, which is 7 times delivery. No? So we encourage everybody to do detoxification and blood cleansing program, ideally every 3 months, and also vector scan at least twice a year. So for those who are interested na mag-avail po ng ganitong klaseng procedure, vector scan, detox, and blood cleansing, Doc, muli ang inyo pong clinic address and hotline number for consultation and appointment. Okay, I forgot to mention kanina, yung atin hong soap, IV anti-aging soap and IV whitening soap, available ho sa Shopee. At yung hindi ho marunong mag-order sa Shopee, send us your name, address, and cellphone number. Kami ho ang mag-o-order para sa inyo sa Shopee. And i-prepaid nyo na ho yung buy 2 plus 1 sa detox protocol, 5 plus 1 sa anti-aging protocol, and discounted high-dose vitamin C. And paki-like, share, and subscribe po. I-type nyo lamang ang Dr. Irene Lim both sa YouTube and sa Facebook. Tayo ho ay nasa 11th floor ng Unit 1101, Clinica Medica 101, Centuria Medical Makati. Our hotline 8546-9412, 0922-875-2899, 0919-995-6168. I repeat, 8546-9412, 0922-875-2899, 0919-995-6168. Thank you so much, Dr. Irene Lim, and keep safe always. God bless po. God bless, good night, and keep safe. Maraming salamat rin po, Luzon, Visayas at Mindanao. Cough ang ating napag-usapan. Different types of cough meron tayo, kaya naman different treatment rin po ang kinakailangan. Para nga po matiyak ang inyong kalusugan, ugaliin pong magpakonsulta sa ating mga pinagkakatiwalaang espesyalista. Inyo rin pong nakasama, Ellen Bensal, para sa tuloy-tuloy na pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.